Pagka may talkal na kansi, akala ko butasan mo sa lalim. Binutasan mo na? Hindi natatanggalan yan? Hindi na. Si dragon fruit
100 tayo na itanim. 100 trees. 103 in total po. 103. Tres. 103 trees. Ayan ma? 100 trees. 103 trees. A few moments later. Yan, guys, pauwi na tayo. Tapos tayo mag tanim ng ilang puno tsaka paper tree. Yung puno pala nating tinanim. Paper tree ang tawag dun. Wow! Yan, pauwi na tayo. Dala natin yung isang katerbang putik pauwi. Diba? Worth it yung pagod natin. Kasi nakatulong tayo sa kalikasan ngayon. Tinan tayo ng puno. Ayun, pauwi na tayo. Pero magtanggal muna tayo ng putik. Okay! Pauwi tayo. May sumabit. Sakit ah. Yan, pauwi na tayo. Pagod din ah. Nag-enjoy ka ba ma? Hindi. Muntik na naman tayo tumba. Yan yung marka natin oh. Muntik tayo na tumba guys. Hindi. Shooting. Ay. Yan, sa wakas, nakarating na tayo sa sementong daan. Hindi na tayo mahirapan maglakad yan. May padaang trailer guys. Pwede tayo mag-sakay. Para hindi tayo mahirapang maglakad. Yun, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Kung hindi pa kayo nag-subscribe, subscribe na para maging updated kayo sa mga videos ko. Salamat! Yay! Yung mga doggy ko.